Mm. Mm. Kinilang na dilis po. Mm. Sarap. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Suit to Kill. Ayan. At syempre dahil Suit to Kill, meron po tayong sinupang manok at yempo. Yes mga ka-foodies, at meron tayo ditong sinabawang taong at meron po tayong kinilaw na dilis. Ayan mga ka-foodies, at meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, ayan, bago po kami ulit kumain ni BPM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang game apps. Ito po ay ang Eagle Game. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin po natin Eagle Game. Mga ka-foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download at kapag na-download na, i-click po natin ang install. At pagkatapos po ay open na po natin. Pagkatapos nun, lilitaw ang register or login. Pindutin po natin ang register at sa account ilalagay po natin ang cellphone number natin at sa password naman po ay ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Tapos i-confirm natin ulit ang password. At sa OTP naman po, i-click natin ang send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa ating cellphone number na nilagay natin kanina. Pagka-receive po ng OTP, ilagay natin ito sa OTP at i-click ang register at meron na po tayong libreng 5 pesos coins para masubukan ipaglaro. At para madagdagan po ang ating coins, maaari po tayong mag-cash in gamit ang GCash. I-click po natin ang cash in at ibaban lang po natin ang ating GCash. Ilalagay po natin ang GCash number at i-click ang send. Hintayin natin ulit pumasok ang OTP code tapos ita-type po natin at i-save. Subukan po natin ng 100, i-click ang 100 tapos yes. I-click natin copy at punta na tayo sa GCash apps. I-click po na ang send money tapos express send. I-paste po natin number na kinapin natin kanina mga foodies. I-type ang 100 sa amount, i-click ang next, i-click ang send 100. Pagkatapos po, balik na po tayo sa Eagle Games ulit. At para makita natin kung pumasok ang ating kinash in, i-click ang refresh button. Subukan po natin maglaro ng Tong Eats mga foodies. Pasok lang po tayo sa Tong Eats at pumili ng table bet na gusto natin at hintayin natin mga makakalaban natin at pwedeng maglaro ng dalawahan or tatluhan. Ganito lang po siya, bunot lang po tayo tapos sapaw, parang katulad ng Tong Eats sa mga kapitbahay po natin. Pwedeng mag-fight at mag-challenge. Ganito lang po siya kadali mga foodies kaya tiyak na malilibang kayo sa paglalaro nito. At ang kagandahan nito mga foodies, pwede po natin i-withdraw ang mga napanalunan natin. I-click ang withdraw at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 2,000 pesos. At papasok po ito within 12 hours lang po mga foodies. Ganun lang po siya kadali mga foodies, kaya subukan na po natin maglaro at nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Eagle Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration ngayon, kaya pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Ayan. Unang subo natin. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Lambot na. Lambot. Diyos ko dahil. May tinga kupit. Malambot kasi yung manok. Oo. Pati buto nakakain.
Ano natin to? Ayan. Kinilaw na dilis po. Tapos kanin. Mm-mm. Mm. Sarap. Sarap siya, no? Mm-mm. Medyo manghang lang po. Ano tayo? Cheers! Sobrang ano? Manghang. Mm-mm. Hmm? Mm. Meron tayo sabaw. Sarap. Ang lalaki, no? Yung takip nila, no? Ang liit na laman, no? Paborito ni Bal. Mm. Siyempre, yung pagkain namin, mga kapudibis, dish ng taga Cebu. Oo. Sarap po ng ng sutukil. Mm-mm. Hello po sa mga kababayan natin taga Cebu. Mga kasama natin mukbangers na taga Cebu din. Si Maggie's Cuisine. Mm. Chips and Rage. Yan. Cebuana ako. Ay, Oh, si Cebuana ako. no? Ano pa? Si Benenuri. Benenyo. Bisaya Studio. Bisaya Studio. Oo nga, no? Si Yanko Family. Oo nga. At saka si si Chef Obang. Mm-mm. Ang dami, di ba? At siyempre sa mga natin mga avid viewers at saka maka-follow sa atin no, ng taga Cebu. Ayan, shout out po Yes. sa inyo. Yan, ano ko. Mm. Hmm? Lambot. Mm-mm. Sarap, no? Yep. Ano? Fresh dilis to. Ngayon lang tayo kumain na ano, no? Ganito. Kinilaw na isda. Kinilaw na dilis. No? Masarap yung pulutan. Oo, no? May sabaw pa ba? Ah, sige. Oh my God. Ay. Mainit. Sa nagpapaano dyan. Diba? Ito yung kailangan nila. Kapagatas. Dede. Diba? Ay, sarap.
Taba. Tingnan natin kainin yung taba. Magis ko sino? Taba. Baboy na at laman na lang. Sarap. Tanggalin ko na to. Display lang yun. Kasi meron na sili to. Yung chicken natin, kalasa niya yung ano, yung chicken sa Inasal. Kenny Roger. Ay, Parang tama, Kenny Kenny Roger siya. Roger. Ang sarap. Malambot eh. Tapos, sabi nila, lagyan mo ng ganyan. Tapos, baboy. Yan. Tapos, taong. Ayan. Pagsamahin mo, kaya nga sutok yun. Ayan. Hindi nga. Ay! Ayan. Ganyan daw din eh. Ganyan talaga yung pagkain. Tapos kanin. Oo. Daw. Mm. Mm. Ulitin natin. Para masarap pa. Nagustuhan niya. Mm-mm. Nagustuhan mo, no? Mm-mm. Pampunutan na bala. Para masarap siyang, ano, pang-alu-aluin, no? Yan. Mm. May sabaw pa. Dami ng sabaw, no? Masarap yung sabaw. Lalo na kapag, ano, no, malamig, no? Ang sarap umikot na sabaw kasi lang sobrang init ngayon. Medyo puyat pa kami ni Vivian yan. Nakakainis yung ano, yung pel ko dito sa ano, sa amin. Oo. Nawalan ng power ng 10:30, no? Salamat. Nagpapasalamat ako kasi bago na namatay yung ano, power, natapos ko lahat ng premiere. Oo nga, no? Oo nga. Diba? Sakto. Ako din. Kasi namatay yung power dito. 10:30 tapos binuksan 3 a.m. na. Yeah, Umaga na. 3:30. Oh, umaga na. Diba? Hindi nakakaasar. Kakaasar. No? Mm-mm. Init-init. Grabe. Kaya dinaan na lang namin yung puyat namin sa pagkain. Kain. Tama? Sarap. Sarap. At syempre, kung gusto po ninyong makita at malaman kung paano ginawa yung kilawin na dilis, bisitahin po ninyo ang Kusinang Kabalen. Ayan.
may video po sila kung paano ginawa. Kusinang Kabalan po. Siyempre, mag-subscribe at mag-follow po kayo sa Facebook page. Yes, mga kaputibis. At gusto din po namin magpasalamat sa last nakakolab natin, Dog. Yes. Si J Mansog Channel. Ayan, sa mga hindi pa po nakabisit sa kanya, please, balikan po natin siya at mag-subscribe at mag-follow po kayo sa Facebook page po niya. J Mansog Channel. Ayan, thank you so much, Maraming Lord. salamat. Idol. Idol ko yan kasi maganda yung ngipin yan Boss. Lahat. Kuya. Okay. Luya. Sino? Ha? Meron ba akong tingnan nyo, ang hirap buksan. Ganun talaga kapag mahirap. Last na lang nagpakahirap. Oo. Bago mo siya kainin, kailangan magpakahirap ka muna. Paghirapan. Oo, paghirapan mo muna. Ayan na, foodies, naubos po natin suit to kill. Ayan, lahat po naubos, pati po rice, tsaka sabaw. Ang sarap po talaga. Magluto na po kayo kung gusto po ninyong makita kung paano ginawa po yung kilawin na dilis. Pakivisit po, Kusinang Kabalen. Ayan, mag-subscribe at mag-follow po kayo. Thank you so much po. Yes, mga kapudibis, sa susunod na tayo Shout out. Yes, mga kapudibis, Eagle Game, huwag nyo kalimutan. Opo, nasa description box po ang link. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, TikTok ni BBM, at syempre The Foodie Vlogs. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.